everyone, my name is Josie and you can call me Mommy Josie and welcome to my channel! My channel! Wow! The goal of this platform is sharing of knowledge. So whatever I learn from different platforms, different people I will be teaching you. Sometimes I will be alone teaching you and sometimes you will have guests to share their masterpiece in the kitchen. So ready na ba kayo? Today we will be making chocolate chips cookies. Pero hindi lang yung chocolate chips. Kasi yung dough na to, I will be calling it magic dough. Bakit? Because you can make different kinds of cookies with this magic dough. Ready na ba kayo? Very, very simple lang po itong mga mommies. Kaya ninyong iluto sa inyong mga kiddos at sa inyong mga bisita kung magkakaroon kayo. Para sa mga ingredients natin, 2 cups all-purpose flour, 1/2 teaspoon baking powder, 1/2 teaspoon salt, 1 tablespoon of vanilla extract, 1/2 cup white sugar, 1 cup packed brown sugar, 2 eggs, and 3/4 cup butter. Hindi na kayo, umpisahan na natin. I'm sure excited na kayo. Let's go! Tunawin natin yung butter natin. I-brown natin muna yung butter natin. Okay? Ayan, malapit na siya. Basta iwasan natin na masunog yung butter natin. So, low heat lang siya. Bango! And habang pinabrown natin yung butter natin, halo naman natin ang ating baking powder and salt sa ating all-purpose flour. So, set aside lang natin yan. So, okay na yung butter natin. Alright. Next, ihahalo natin yung ating 1/2 cup na white sugar. Lagay lang, buhos lang. Okay? And, ang ating 1 cup na brown sugar. Halo lang siya. Continuous lang stirring natin until mag-blend talaga siya. Sige. Ayan, well blended na po ang ating butter and sugar. Next, let's add ang ating 2 eggs and 1 tablespoon of vanilla extract. Hindi na ako Ganun din po, halo lang mabuti until well blended na siya. Ayan, well blended na po ang ating butter, ang ating sugar, eggs, and vanilla extract. Naku, ang bango! Ang bango! At this point, ihahalo natin siya sa ating dry ingredients. Okay. Buhos lang natin. Para hindi masayang, gamit tayo ng spatula. Bango! Alright. So, halo lang. Malapit na po ang ating magic cookie dough. Halo lang until well blended na ang ating dough. Napakabango! So mga momshies, mga beshies, mga daddies, ready na po ang ating magic cookie dough. Napakabango talaga. Ang bango talaga ng combination ng butter, sugar, vanilla extract, lahat. Okay? And today we will be making 4 kinds of cookies. So we have double chocolate chips cookies, chocolate chips with nuts, and oatmeal cookies. You can make more if you want. Pwede rin po kayong gumawa ng peanut butter cookies. Pwede rin po kayong gumawa ng white chocolate chip cookies. Depende sa kung anong gusto ninyo. Pwede rin yung may Nutella. Pwede rin yung ihalo. Okay? Kaya tinawag natin ito na magic cookie dough. So now let's start! Okay, so kuha tayo ng portion. First natin, I think is ang ating chocolate chips. So, meron tayong, ito yung lagi kong gamit.
Not promoting, sinasabi ko lang kung ano yung ginagamit ko palagi sa aking mga cookies. Okay? Semi-sweet chocolate chips cookies. So, lagay na natin. Halo lang with our magic cookie dough. Yung iba po, nilalagay nila sa, chinichill muna nila yung kanilang cookie dough. Pwede nyo i-chill kung gusto ninyo. Ako kasi minsan, chinichill ko. Minsan hindi. Okay lang. Halos pareho lang po ang kinalalabasan ng ating cookies. Okay? So, ito yung regular natin na cookies. Lagay na natin. Don't forget to always put baking paper, ha? Para minsan kasi sasabihin nyo, ay, nakaano naman ako. Sabihin nyo, naka-non-stick naman ako. Pero sometimes kasi, much better na po na meron tayong baking. Yan, iba-iba. Kahit na hindi i-perfect yan. Kahit na hindi i-perfect na bilog. Yan ako, magugustuhan, mamahalin ng mga chikiting nyo yan. Okay? May malaki, may maliit. Diyos ko, si Pina. Ang importante yung lasa. And habang ginagawa natin to, i-preheat nyo na po yung oven ninyo. 150 for 15 minutes before nyo isalang. Itong ating, oh my gosh, yummy! Next natin, yung iba kasi ayaw ng may nuts, okay? So yung kanina, una natin ginawa, plain siya, chocolate chips, okay? Ngayon, lagyan natin ng chocolate chips and lagyan natin ng nuts. Yung nuts natin, mga momshies and mga beshies, pwede nyo heat mo na to, ilutuin ng konti, okay? Pero sa akin kasi, usually, diretso ko na siyang sinasama sa ating magic cookie dough. Minsan masarap yung may konting crunch. May makakagat kang medyo crunchy. Nako, masarap. Masarap siya. Nagdagan ko pa. Pero malaban ka eh! Okay, again, hindi po perfect ang ating pagsuscoop. Pero usually gumagamit po ako ng yung pang ice cream, yung scooper. Pagka naka-chill. Okay, pagka Okay, next naman natin, ang third natin na cookie na gagawin ay double chocolate chip. So, yung ating magic cookie dough, and then cocoa powder. Any cocoa powder will do, ha? Alright. And then don't forget ang ating chocolate chips. Semi-sweet. Okay. Ayan. After natin ihalo lahat, lagyan na uli natin sa pan. Kung gusto niyo talagang i-perfect yung shape niya, pwede kayong gumamit ng ice cream scooper, okay? Sa akin kasi pagkatapos nito, lalamunin ko lahat to eh. So don't forget, habang nagpe-prepare po tayo ng ating cookies sa pan, i-preheat na po natin yung oven natin. 150. Okay? And ang last na cookie na gagawin natin ay ang oatmeal cookie. So halo lang natin. Any kinds of oats will do. Okay? Again, halo-halo. Okay. Kung gusto nyong haluan ng chocolate chips, yung oatmeal cookies, pwede rin po. Pwede ka talaga mag-experiment gamit ang ating magic cookie dough. Okay, so now, okay, so preheated na po yung ating oven. Ilagay na natin ang ating cookies. So again, ang sinalang natin, yung una natin tinimpla kanina. Okay, set natin po, timer natin for 15 minutes. Usually 15 minutes lang at 150.
A few moments later. Ito na po ang ating finished product from our magic cookie dough. So we were able to make 4 kinds of cookies. Meron tayong chocolate chip cookies, meron tayong oatmeal cookies, we also have double chocolate chips cookies, and we have chocolate chips with nuts cookies. Again, pwede kayong gumawa pa ng marami pang different kinds of cookies using our magic cookie dough. If you are very fond of peanut butter, pwede po tayo. Maglagay lang tayo sa cookie dough natin, halo lang yung peanut butter and nuts. Pwede rin yun. Nutella, pwede rin po natin ihalo yun sa ating magic cookie dough. I-bake po natin yan katulad ng ginawa ko kanina, 150 degrees Celsius for 15 to 20 minutes or 180 degrees Celsius for 12 to 15 minutes. Depende po kasi yan sa heat talaga ng oven natin. Ako palaging 15 to 20 minutes sa 150 degrees Celsius. And pagka may natira naman kayo na magic cookie dough, pwede mo pong i-ref ito katulad ng ginawa ko. Ito yung ginawa ko kahapon. No? Usually yung ginagawa ko, this could last for 3 months. 3 buwan po yan. So kapag may bisita, you can always bake freshly made cookies para sa kanila, hindi po ba? So, huwag mag-alala kapag may natira, i-ref lang po natin yan at gamitin until 3 months po yan. Napakasarap pa din. Okay? Don't forget to click like kung masaya kayo sa life ninyo sa aming first episode. Ang YouTube channel po natin, Red and Burial. Instagram account, Red and Burial. Facebook account, Red and Burial. And soon, Twitter account natin, Red and Burial. And kapag may gusto kayong mga recipe na gusto matutunan at hindi kayang ituro sa inyo ni Mami Josie, don't worry kasi maghahanap tayo ng mga special guests na mga momshies, mga besties, mga daddies para ituro yun sa inyo. Again, ang platform na ito ay sharing of knowledge. Kung ano yung mga natutunan, simpleng mga gawin. Nakagawa tayo ng cookie natin, wala tayong ginamit ng mga mixer or whatsoever. So, napakadaling gawin. Kaya-kaya, lalo na doon sa may mga kiddo sa bahay, hindi na po tayo kailangan bumili pa sa labas. Ito lang. Masarap na masarap. Again, my name is Josie and you can always call me Mommy Josie. Thank you. Bye!